Habang naglalakad papasok sila Emilio, bigla namang nabaling ang kanilang paningin sa labas ng bakuran ng tahanan. Nang masipat nilang may mga malalaking daga ang nagmamasid sa paligid. Bagaman nakatago ang mga ito sa ilalim ng lupa, ramdam na ramdam nila Emilio ang presensya ng bawat nilalang na naroon. Sa pagkakatanda niya, nasa 8 aswang ang nagmamasid sa paligid na parabang naghihintay ng kanilang gagawin. Maya-maya pa, tuluyan na ngang nawala ang presensya ng mga ito nang magawa na nilang makapasok sa loob ng kubo. Pasensya na kayo sa kalat, mga Ginoo. Hindi kami umaasang magkakaroon ng bisita sa araw na ito. Siya nga pala. Papaano niyong nalamang binibiktima ang anak ko ng mga aswang? Tanong ng ama ng buntis. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong kinuha ang buntot paging nakasabit sa kisame upang ipakita sa magkapatid. Pagsilay doon nila Emilio, laking gulat na lamang nila nang makakita sila ng dugo na nanigas sa hawakan ng buntot pagi. Ayon sa matanda, dugo yun ng aswang na minsan niyang nasugatan noong mga nakaraang araw. Halos gabi-gabi kasi silang binibisita doon, kaya na may naglakas loob na siyang lumaban. Marami na din umanong albularyo ang kanilang nilapitan noon, ngunit sa kasamaang palad, hindi sila nito natulungan. Kung hindi umaalis ng kusa ang mga ito, nagtatapat yon na hindi nila kaya ang mga nilalang na bumibisita sa pagsapit ng kadiliman. Nang marinig ng magkapatid ang naging pahayag ng matanda, napangisi lang naman silang dalawa habang nagsasabi ng, "Ganun ho ba? Hayaan niyo, Manong. Kami na ang huling albularyo na lalapitan niyo sa problemang ito. Magtiwala kayo. Hindi kami katulad ng iba na mga bulaan." Wika ni Emilio. "Oo, Manong. Kumalma lang kayo. Mamayang gabi, ipapakita namin sa inyo mga ulo ng demonyo." Dagdag pa ni Upal. Nang marinig naman ito ng lalaki, labis-labis naman ang naging pasalamat nito sa kanila, gawa ng lubos itong naniniwala sa mga katagang kanilang binitawan. Ilang minuto pa ang lumipas, tiningnan na muna pansamantala ni Emilio ang kalagayan ng buntis upang makasiguro siyang nasa ligtas itong kalagayan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa kubo, panay naman ang kanilang paglibing ng mga pangontra laban sa mga aswang. Lahat ng sulok ng kubong yon ay napuno ng mga buhay na kataga, maging ng mga makabuhay na pinatuyo mismo nila Emilio. Maya-maya pa, muling lumabas sila Emilio sa bahay ng buntis upang maipagpatuloy ang kanilang paglilibing ng pangontra sa paligid. Sinasabayan din nila yon ng mga paghahamon sa aswang upang ang lahat ng angka nito ay sumugod sa kanila sa pagsapit ng kadiliman. Habang patuloy na nagsisisigaw noon sila Upal, agad naman silang nilapitan ng ama ng buntis upang pigilan ang kanilang ginagawa. Mga Ginoo, mukhang mapanganib ho ang ginagawa ninyo. Maraming nakakarinig sa inyo dito at sigurado kong lahat sila ay galit na dahil sa paghahamon ninyo. Wika ng matanda. Yan nga hong gusto namin, Manong. Mas mainam na magsabay-sabay na sila para naman magkaroon sila ng laban sa amin kahit papaano. Sagot naman dito ni Emilio. Nang marinig ito ng lalaki, hindi na lamang ito kumibo, bagkus ay ipinagpatuloy na lamang niya ang kanyang paglilibot sa kanilang pamamahay. Sila Emilio naman, patuloy pa ring nagsisisigaw sa paligid habang walang patid sa pagtatanim ng mga pangontra. Sa pagsapit ng takip silim, maaga pa nilang isinarado ang lahat ng bintana ng bahay upang masigurong walang kahit isang nilalang ang magagawang makalapit sa buntis. Hindi na din pumasok noon sila Emilio sa loob ng bahay
nang sa gayoy manatili ang bakas ng kanilang presensya sa bakuran nito. Habang nag-aalmusal ang pamilya ng buntis, panay naman ang kanilang ginagawang pagmamasid sa paligid. Ilang ulit na din silang inabutan noon ng pagkain ng lalaki, subalit patuloy nila itong tinatanggihan. Mga Ginoo, ito ho nilagang kamote. Kumain ho kayo para magkaroon ng laman ng mga sikmura ninyo. Wika ng ama ng buntis. Nang marinig nila Emilio ang sinabi nito, agad naman nilang kinuha ang kamote at marahang nagpasalamat. Sa pagbalik ng lalaki sa loob ng bahay, muli nilang ipinagpatuloy ang kanilang pagmamanman hanggang sa dumating ang puntong nagawa nilang makasilay ng hindi pangkaraniwang nilalang. Pagsipat nila Emilio sa isang baboy ramong nanginginain sa talahiban, agad naman nila yung pinagbababato habang nagsisisigaw si Emilio ng, "Lumapit ka rito! Huwag puro paramdam ang gawin nyo! Kumatapang kayo, kaharapin nyo kami!" Paulit-ulit yung sinisigaw ni Emilio hanggang sa masipat nilang tumitig din sa kanila ang baboy ramo. Ilang minuto pa ang lumipas, mabilisan din naman yung kumaripas papalayo habang patuloy na nag-aangil. Dahil sa mga nangyari, mas lalo pang pinag-igting nilang dalawa ang pagbabantay sa buong paligid upang masigurong walang kahit na sinong demonyo ang makakatagos sa kanilang hanay. Inaasahan na kasi nila noon na merong magaganap na digmaan pagsapit ng paglalim ng gabi, gawa ng marami na silang nararamdamang kakaibang presensya sa buong paligid. Sa pagsapit ng 9:00 ng gabi, doon na nga naramdaman nila Emilio ang pag-iba ng ihip ng hangin. Bukod kasi sa pagsisialulungan noon ng mga aso, panay din ang pagsipat nila sa mga ibong tagapagmasid ng mga aswang. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanilang atensyon sa sagingan nang makasilay sila doon ng mga taong nagmamasid rin sa kanilang kinaroroonan. Nakatayo lamang ang mga ito sa lilim ng dahon ng saging na mapagkakamalan mong mga estatwa dahil sa hindi nito paggalaw ng kanilang mga katawan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na tuluyang nakumpirma nila Emilio na ang mga taong kanilang nakita ay isang grupo ng mga aswang. Umaalingasaw na kasi noon ang baho ng mga ito sa hangin, hudyat ng kanilang pagpaparamdam sa buong paligid. Nang hindi na maatim ng magkapatid ang grupo ng mga aswang, doon na nila ipinagpatuloy ang kanilang paghahamon upang lumapit na ang mga ito sa kanila sa lalong madaling panahon. "Magtititigan na lang ba tayo rito? Lumapit na kayo! Ipakita nyo sa amin ang mga tapang ninyo!" Sigaw ni Upal habang patuloy na hinahasa ang kanyang lagaraw. "Hindi na ata sila magtatangkang lumapit, Upal. Mga duwag ang mga yan. Mababagsik lamang sila sa mga nilalang na walang laban sa kanilang kapangyarihan." Dagdag pa ni Emilio. Sa pagpapatuloy ng kanilang pang-aasar sa mga aswang, bigla naman sila noong napatahimik nang makarinig sila ng mga pagsikumpulan ng mga pakpak sa ere. May mga nararamdaman na din sila noong nagsisitakbuhan sa sagingan, papalapit sa lugar na kanilang kinaroroonan. Maya-maya pa, bigla namang napangiti ng husto sila Emilio nang masipat nila ang pagsilitawan ng mga aswang sa kanilang harapan. Ang iilan sa mga ito ay nasa pagbabalat kayo bilang mga dambuhalang daga, habang ang iba naman ay nasa kaanyuan ng pangkaraniwang anyo ng mga aswang. Ayon kay Emilio, na ang mga aswang na kanilang nakalaban sa lugar hindi naiiba sa mga aswang na nabibilang sa mga mahihinang angkan. Halos naging palaisipan sa kanila noon kung bakit natalo ang mga albularyong nagbigay ng tulong sa buntis, gayong mga ordinaryong aswang lang naman ang nagmarka sa tiyan nito. Oh, bakit napatahimik kayo? Hindi ba kayo makapaniwala sa mga nakikita ninyo?
Wika ng isang aswang habang nakatitig ito kay Emilio. Nagkakamali ka dyan, demonyo. Sa katunayan, nagulat lang kami sa inyo. Hindi kasi kami makapaniwala na napakarami ng bilang na dinadala nyo para lamang sa nag-iisang buntis sa bahay na to. Sabihin ninyo, wala ba kayong kakayahang mambiktima gamit ang inyong mga sariling lakas? Pang-iinsultong sagot naman dito ni Emilio. Nang marinig ito ng nilalang, umangi lang naman ito habang patuloy na binabaon ang kanyang matatalas na kuko sa puno ng saging. Nang masipat naman ito ni Upal, agad naman niyang kinuha ang kanyang lagaraw at kasabay nito ang mabilisan niyang pagsugod sa mga nilalang. Hinayaan lang naman ni Emilio ang ginagawa noon ng kanyang kapatid sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na labis na naghahangad ng pakikidigma ang taong nangangalaga sa trabungko ng buwaya. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakalapit si Upal sa mga aswang na siya namang dali-dali niyang pinagtatataga ng kanyang lagaraw. Ang iilan sa mga hindi pinalad noon na mailaga ng kanyang sandata ay mabilisang bumagsak sa lupa at nawala ng buhay. Dahil sa kanyang ginawa, kung kaya't labis naman ang pagkagalit na nararamdaman ng mga aswang sa buong paligid. Maya-maya pa, bigla naman siyang pinaikutan ng mga ito at kasabay nito ang walang habas na pagsugod sa kanya ng mga nilalang. Bagaman nasa peligrosong sitwasyon na noon si Upal, nananatili pa ring hindi gumagalaw ang kanyang kapatid upang siya ay tulungan. Upal, ikaw na ang bahala dyan. Alam kong kaya mo na yan. Magsaya ka hanggat gusto mo. Walang pipigil sa'yo. Wika ni Emilio habang patuloy na sinusukol ng mga aswang ang kanyang kapatid. Dahil sa sinabi nito, kung kaya't nagkaroon naman ng katanungan ang mga nilalang sa kanilang isipan. Gulat na gulat sila noon sa kadahilan ng hindi nila mawari kung bakit hindi tinutulungan ni Emilio ang kanyang kapatid sa kabila ng peligro nitong kinakaharap laban sa mga aswang. Alam niyo ba kung bakit hindi tumutulong si Kuya sa labang ito? Kasi kung tutulong pa siya, hindi ko na alam kung ano pa ang matitira sa inyong mga katawan. Wika ni Upal habang patuloy niyang pinagmamasdan ang mga aswang. Nang marinig naman ng mga ito ang kanyang sinabi, bigla naman itong umangil at kasabay nito ang sabay-sabay nilang pagsugod kay Upal. Bagaman sa lahat ng dako sumugod noon ang mga aswang, wala namang bakas ng pagkabahala sa mukha ni Upal ang makikita. Paglapit ng mga nilalang sa kanyang kinatatayuan, buong lakas naman niyang iniwasiwas sa hangin ang kanyang lagaraw na siyang naging sanhi upang maputulan ng mga binti at balikat ang mga aswang na hindi nakailag sa kanyang ginawa. Pagsilay ni Upal sa mga gumagapang na aswang papalayo sa kanyang kinaroroonan, dali-dali naman niya itong tinadyakan habang nagsasabi ng, "May sumpa ang aking sandata. Walang silbi kung kayo'y tatakas pa." Matapos nitong makapagsalita, paisa-isa naman niyang dinagana ng kanyang mabibigat na mga paa ang mga sugatang aswang nang sa gayoy mapigilan niya ang ginagawa nitong paggapang. Dahil sa kanyang ginawa, kung kaya't muli siyang nilusob ng iilang mga nilalang alinsunod sa utos ng kanilang pinuno. Pagsilay ni Emilio sa gagawin ng mga ito, walang pagdadalawang isip naman siyang nagbitaw ng mga tigalpo sa hangin upang guluhin ang planong naiisip ng kanilang mga kalaban. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, buong lakas naman niyang sinugod ang mga ito upang mawakasan ang walang kabuluhang digmaan. Pagsilay sa kanya ni Upal na papalapit siya sa lugar ng digmaan, dali-dali naman itong binunot ang kanyang lagaraw at mabilisang sinugod ang mga aswang. Bago pa man noon tuluyang makalapit si Emilio,
Nalipol na nga ng pangkalahatan ni Upal ang mga nilalang na kanyang kinakalaban. "Kuya naman, sabi mo sa akin na ang mga ito. Bakit sumugod ka pa?" Wika ni Upal habang pinagmamasdan ang mga aswang na kanyang napaslang. "Pasensya ka na kapatid, nadala lang ako ng bugso ng aking damdamin. Ikaw kasi, kanina mo pa dapat yan nilipol eh. Pinaglalaroan mo pa. Alam mo naman ako, ayokong pinaghihintay ako." Sagot naman ni Emilio. Dahil sa sinabi nito, tanging pagtawa lang naman ang naging kasagutan ni Upal. Ilang minuto pa ang lumipas, muli nilang ibinaling ang kanilang paningin sa mga naghihingalong aswang na nakabulagtas sa lupa. Bagaman wala ng kakayahan ng mga itong gumalaw, sinisigurado nila Emilio na tuluyan na itong patay bago nila iwanan. Nangako kasi sila noon na ipapakita ang lahat ng ulo ng mga aswang sa ama ng buntis nang sa gayoy maging mapanatag na ang kalooban nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang ginagawa, paisa-isa namang hinila nila Emilio ang mga katawan ng aswang papasok sa bakuran ng lalaki. Ginawa nila ito nang sa gayoy wala silang makaligtaang katawan sa oras na ililibing na nila ang mga katawan. Nang masipat ni Emilio na kokonti na lamang ang katawan ng mga aswang sa labas ng bakuran, agad naman niyang inutusan ng kanyang kapatid na gisingin na ang ama ng buntis. Pagkarinig naman ni Upal ng kanyang sinabi, dali-dali naman itong tumungo sa pintuan ng bahay para tawagin ang lalaki. "Manong, magandang gabi ho. Gising pa ba kayo? Si Upal ito. May kailangan lang ho kami sana sa inyo." Wika ni Upal habang patuloy na kumakatok. Dahil sa ingay nitong ginagawa, kung kaya't nagising naman ng 10 oras ang lalaki mula sa kanyang mahimbing na pagkakatulog. Halos hindi kasi tinatantanan ni Upal ang pagkatok na siyang naging sanhi para magising ang lahat ng taong natutulog sa bahay na yon. Maya-maya pa, agad namang binuksan ng lalaki ang pintuan ng kanilang bahay at kasabay nito ang pagtanong niya kay Upal ng, "Hindi ba pwedeng ipagpabukas yan, Ginoo? Antok na kasi ako eh." "Pasensya na kayo, Manong. Pero hindi humaari ang gusto ninyo. Tapos na ho ang aming pakikidigma at ang nais ng kuya ko, makita ninyo ang mga demonyong ilang buwan nyo nang tinutugis." Sagot naman ni Upal. Matapos nitong makapagsalita, marahan naman niyang inakbayan ng lalaki at kasabay nito ang kanilang dali-daling paglalakad patungo sa kinaroroonan ni Emilio. Habang binabagtas nila ang daan, inilahad naman ni Upal sa lalaking yon ang kanilang naging engkwentro sa mga aswang. Sinabihan din niya itong wala nang dapat ipag-alala sa kadahilanang nalipol na nila ang lahat ng aswang na nagbigay marka sa kanyang anak. Nangako din noon si Upal na aalisin ang marka sa kanyang buntis na anak kinaumagahan nang sa gayoy tuluyan na itong makaramdam ng kalayaan. Matapos siyang marinig ng lalaki, labis-labis naman ang pagpapasalamat nito dahil sa kabutihang ipinakita sa kanila ng magkapatid. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, pansamantala naman sila noong naantala nang marating nila ang kinaroroonan ni Emilio. "Kuya, nandito na si Manong. Asa na yung mga ulong ipapakita mo?" Bungad na tanong ni Upal sa kanyang kapatid. "Yung ulo lang ba ang ipapakita ko? Baka nakukulangan siya eh. Pwede ko namang ipakita ang mga katawan ng mga demonyong kanilang hinahanap." Sagot naman ni Emilio habang patuloy na nagbubungkal ng libingan ng mga nilalang. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong tinadyakan ng isang ulo ng aswang papalapit sa harapan nila Upal. Pagsilay ng lalaki sa ulong yon, bigla naman itong napasigaw ng napakalakas dahil sa gulat at labis na pagkatakot. Hindi naman yun gaanong pinansin nila Emilio, gawa ng normal para sa isang ordinaryong tao ang naging ekspresyon nito.
Sa pagpapatuloy ng pagmamasid ng lalaki sa paligid, doon niya nakita ang iilang mga bangkay ng mga aswang na pinatay ng magkapatid. Habang tinatabunan ito ni Emilio, panay naman ang pag-uusal nito para sa ikatatahimik ng mga kaluluwa ng mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, tumulong na dinoon si Opal sa pagtatabo ng mga bangkay, nang sa gayoy mas maging madali para sa kanyang kapatid ang trabaho nito. Ginoo, maaari bang malaman kung bakit dyan nyo inililibing ang katawan ng mga aswang? Mahinahong tanong ng lalaki habang pinagmamasdan sila Emilio na tinatabunan ang ukang kanilang ginawa. Huwag mo nang isipin niyang kapatid. Alam mo, mas mabuting dito namin ilibing ang mga bangkay ng mga ito para magbigay babala sa mga aswang na magtatangkang mangbiktima sa kahit na sino mang miyembro ng inyong pamilya. Maging panatag ka sapagkat hindi na kailan may magpaparamdam pa ang mga nilalang dahil naselyuhan ko na ang kanilang buong katawan. Magsisilbing depensa lang sila sa inyong tahanan. Wala nang iba pa. Paliwanag naman ni Emilio habang patuloy na tinatabunan ang uka na kanyang ginawa. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga nilang napatag ang lugar at kasabay nito ang kanilang pagtirik ng isang maliit na buto ng akasya. Bago sila noon tuluyang bumalik sa tahanan ng lalaki, sinabihan niya itong pakaalagaan ng husto ang butong kanyang itinanim nang sa gayoy manatili ang presensya sa lugar ng mga nilalang na kanyang pinaslang. Matapos nilang maisagawa ang lahat ng kinakailangan nilang gawin sa lugar, napagpasyahan naman nilang pumasok na sa loob ng tahanan ng lalaki. Doon na sila magpapalipas ng magdamag para naman kahit papaano'y muli silang makaranas ng isang mahimbing na tulog. Habang nakahiga noon ang magkapatid, panay naman ang pakikipag-usap sa kanila ng lalaki na para bang hindi yun nakakaramdam ng antok sa kanyang katawan. Kahit papikit-pikit na ang mga mata noon ni Opal, patuloy pa rin siyang kinakausap ng lalaki hanggang sa dumating ang puntong natulugan na nga niya ito. Hindi naman yun itinuring na pambabastos ng ama ng buntis sa kadahilan ng labis niyang naiintindihan ang pagod at puyat ng magkapatid. Kinaumagahan, maaga pa nilang inihanda ang kanilang mga gamit upang ipagpatuloy ang kanilang pag-usad patungong halian. Bago nila iwan ang pamamahay ng lalaki, kinausap nila ito ng masinsinan ukol sa mga bagay na kinakatakutan ng husto ng mga aswang. Palagi mong isasabit ang makabuhay na yan sa pintuan ng inyong tahanan. Huwag mo ding kakalimutang baliktarin ng mga walis tingting matapos mo itong gamitin. Sa ngayon, sundin niyo na muna ang aking mga ipapayo para naman magkaroon ng katahimikan ng pamilya ninyo. Bueno Manong, mauna na kami. Mag-iingat kayo rito. Wika ni Emilio habang marahan silang naglalakad papalabas ng bakuran ng bahay nito. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, panay lang naman ang ginagawa nitong pagtango, indikasyon na hindi niya ipagsasawalang bahala ang anumang bagay na sinabi sa kanya ng magkapatid. Maya-maya pa, tuluyan na ngang nagpaalam ang dalawa nang mapagtanto nilang ligtas na ang pamilya ng lalaki, lalo na ang anak nitong buntis. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakbay, ninais nilang ibalik sa kanilang isipan ang kanilang misyon nang sa gayoy hindi sila maligaw o panghinaan ng loob sa kanilang mga gagawin. Ibinalik din nila sa kanilang mga alaala noon ang mga masalimuot na pangyayari ng kanilang mga magulang upang mas lalo nilang mailabas ang kanilang mga tinatagong galit laban sa mga aswang. Sa paglayo nila sa baryo, pansamantala muna silang tumigil sa isang maliit na sapa para maligo. Hindi na kasi sila noon nag-abala pang maglinis ng kanilang katawan sa pamamahay ng lalaking kanilang tinulungan, sa kadahilan ng alam nila kung gaano kahirap kumuha ng tubig sa lugar na yon. Habang nagtatampisaw silang dalawa sa sapa, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga masasaya nilang alaala
kasama ang kanilang mga magulang. Kuya, sa tingin mo, tanda pa kaya tayo nila inay at itay? Hindi kaya nila tayo nalimot kahit sila'y nasa kabilang buhay na? Seryosong tanong ni Upal. Pasensya ka na, Upal. Hindi ko masasagot ang bagay na yan. Sa totoo lang, wala namang nakakaalam kung anong mangyayari sa ating mga kaluluwa pagpasok natin sa buhay na walang hanggan. Magtiwala na lang tayo na sa pagdating ng ating huling araw sa mundo, masisilayan natin ang ating mga magulang sa kabilang ibayo. Sagot naman ni Emilio. Okay, yung 26 sunod ka agad natin pero bigyan niyo ako ng mga ilang oras ha. Yun lang. Salamat.